nanay. Nay, kumain ka na, Nay? Kumain ka na? O, kain ka na. Kain tayo. Gusto mo kumain? Kain tayo. Halika rito, Nay. Dito tayo sa loob. Kain tayo, dali. O, saka isang, anong gusto mo? Pares? O. Ha? Ayun yung kumain, Nay. Kain tayo. Pares. Saan ka, Nay? Where are you from? So yun, mga kabiyaya, no? Kayo, bali, si nanay. Anong pangalan niyo, Nay? Rosalinda. Yan, si nanay. Ito si nanay. Nay, okay lang ba na maano ka namin? Ma-videohan, ma-interview? Okay lang. Oh, murali. So, yan po si nanay. Nay, saan kayo galing, Nay? Nanay ko. Sa bundok? Ang layo naman. Sa Antipolo. Antipolo. Yan si nanay, guys. Oh. Nice. Bali, Antipolo pa kayo umuwi, Nay. Hindi na ako umuwi. May bahay mo din ako dito. Hindi ka na umuwi? Bakit? Sa susunod na araw. Ay wala akong pera doon eh. May anak po ba kayo? Patay na sir. Patay na anak nyo. Isa lang ako peraso. Asawa po? Patay na sir. Wala na rin. So, bali, sa madaling salita, wala na ko kayong kasama dito. Pamilya. Walang pamilya niya. Nakapitbahay. Isa lang yung kapitbahay ko siya. Ayaw ko naman. Yan si nanay, oh. Yan ang kuhaan ko dito sa unang panahon. Nakita ulit kami ni nanay. Ano nga ulit pangalan mo, Nay? Nakalimutan ko na. Rosalinda Rosalinda. May amoy? Morales. Morales. Si nanay Rosalinda. Morales. Ba't ba ayaw mo, ano? Ba't ba ayaw mong puntahan kita dun sa inyo? Maraming aso. Eh, ano naman, hindi naman nataw kakagatin nun. Kakagatin ba ako? Bukas. Gusto mo. Yan, dito ko siya nakita sa ilalim ng tulay, guys. Ito Oo. muna kayo. Unahin mo na na yung ulit kayo. Oh. Ako, sandali lang yung pagkuhan mo doon eh. So, sabi mo kanina, na hindi ka nangihingi. Sabi mo, Ay, hindi ko ayaw. ayaw mo, Nay, no? Ayaw. Eh, paano yan? Pag wala ka, pag hindi kita nabibigyan, paano yan? Saan ka kumuha ang pagkain mo? Magtinda ako ng mulunggay, sir. Malunggay? Opo. May tinda ka malunggay. Oo. May tinda palang malunggay si nanay. Talagang 100. Kabili na ako bigas. Kabili na ako bigas. Bigas, no? Bigas talaga unahin ko. Paano yung mga aso mo? Aso ko. Kakain naman ng tinapay. 60, ano ka na ulit? Ilang taong ka na ulit, Nay? Ilang taong ka na ulit? 68. Ha? 68? Luloy. 68 na pala to si nanay. Yung si nanay, oh. So, nakakawa. Makita namin nung kanina, nagme-merienda kami. Sabi ko, baba dito. Bigyan ko siya ng bigas. Oo. So, ito na yun. Sa'yo ito. O yan, 5 kilo. May bigas ka na ulit. May pera ka ba ngayon, Nay? May pera ka? Wala kang pera? Ay, walang pera si nanay. Wala daw pera si nanay pala. Kawawa naman si nanay, oh. Iniwanan ng mga anak. Ay, iniwan ng mga anak pala to. Yung babae, yung lalaki niya, patay na. Iniwan ka pala ng anak mo, Nay? Dahil hindi naman ako sumama doon. Hindi daw siya sumama. Ayaw ko. May asawa naman yung anak ko. Kaysa naman dapat sumama ka na lang, Nay, kaysa nagsusulo ka. Bahay ko naman yan diyan. Alam nila lolo yung.
Walang titira. Wala namang titira doon. Iba ang magtira. Hindi, meron ko lang po siya dati. Ubus yung gulay ko. Yun lang ang pag-asa ko. Mabuti na lang. Makabenta ng halagang 100 yung tumulungay ko. Di makabili na ng bigas. Kaya hindi mo maiwan yung ano mo. Oo. Kaya hindi mo Yung aso maiwan. ko, sino ba magpapakain? Ang aso. Oo. Iba talaga yung love ng ano sa aso, no? At saka, Ilan ba aso mo sa inyo? Ilan aso mo sa inyo? ako. 4. Bah, ang dami pala. Madami palang aso dun na ya. Kalahating kilo. Tama yan nila kakainin. Kalating kilo kada kain. Oo, kami. Hmm. Kasama ako kakain ng kalahating kilo. Tatay, may mga gulay ka ba binibenta? Opo. Oh, mayroon siya. May ano ka, may latoy. Ay, wala. Wala. Ano, Mahirap mabuhay dito. yung sa water gabi, yung parang ugat, Ay, yung takway. takway. No. Ay, nadala ko kapon, dalawang tali lang. Sayang, biling ko na Ano lang. naman? Nung Magkano isang benta mo? araw, Luloy, kinuha Ano, eh. parin lang sa tali. Sayang, mura na nun, no? Nung isang araw, marami. Binigay ko sa taga-NSO dahil nangingi sila eh. Sabi ko, hindi ko naman sana ibigay lang sa inyo yan dahil binta ko yan. Binigyan ako ng 10 pesos eh. Binili ko ng gas. Tandaan nyo pa yung pangalan ng anak niya, Nay. Ha? Tandaan nyo pa pangalan ng anak nyo. Oo, bakit hindi matandaan? Yung lalaki ko si Janito. Si Danilo. Oo, yung isa si Ruel. Yung isa si Boyet. Tandang-tanda pa pala ni nanay lahat eh. Oo, bakit hindi pa man ako nawawalaan ng pag-asa? Buhay pa ang buwan ko. Matagal na yan siya dito, Tay? Ha? Ako na pa dito. Mas nauna pa sa inyo yan. Meron na. Oh. Alam mo yun, tagal na ako dito. Bali, simula nung napadpad ka rito, Nay, solo-solo ka lang. Oo, Wala na yung anak mo nun. meron pa. Meron pa, nandiyan pa nakatira. Buhay pa itong anak ko. Oh. Wala Grabe. kaming buwan dito. Doon kami nakatira nung una panahon. Nakatira ka rin dati dito? Sa ilalim ng tulay? Sa unahan. Wala pa tayo dito. Wala pang tulay dito. Sa mga pinipili na lang ito. Alam nila yan sa kuwan ko eh. Dahil Grabe. Mas gusto ba na daw kasi may mga kumadaan. Nakasukat pa siya. At wala din dahil kasi Oo. tinulungan niya dati. Okay, hindi ko makita si Nanay Flora eh. Siya, Wala nga eh. ay, baka dinala sa palengke. Baka na malimos. Oo. Tinutulong siya. oo, na doon yan. Nakuha na doon eksura sa kuwan. Ano, pwede na yan sinanong. Kung malaki-laki lang sana bahay ko, kahit doon ka na lang sa bahay na eh. Ayaw naman yung sumama sa anak na. Ayaw niya, no? Na, ano, parang bumbayay. Magandang Ayaw sumama, ayaw niya sumama. trabaho ng asawa ng anak niya. Pero ginagano siya, madala siya ng ano, kasi bigyan siya 1,000. Pabigyan niya, magsakalapit ka pa. Oo. May tira man yung mga anak ko. Ako lang ang hindi palagi maghihingi. Ayaw mo mangingi sa kanila, Nay. Maawa ako. Dahil Ayaw pala mangingi ni Nanay sa ano. wala. Mabuti pa sa ibang tao kasi binibigyan pa ako palagi. Ng tao, no? Oo, sa kanila, magbibigay man, mama, huwag ka na magpapakain-kain ka makapunta din sa iyo. Oo, maawa. Maawa ka naman, hindi ka magpapakain. Oo, yun. Nay, yung buhok mo na yun, ano na, namuo na parang buo na siya. Kasama Oo. mo yung dalawa. Mahaba isip. Oo nga po, hindi nyo ba sinashampuan? Walang pambili. Walang pambili. Wala kang pambili ng shampoo. Walang pambili. Ba't wala ka bang tubig dun sa inyo? Ay, nako, kahit pa malunod ka doon sa balon namin. Yun pala, may balon pala eh. Ano? Bibigyan kita ng pambiling shampoo. May nawasa. Pang isang taon. Bigla.
wala yung sa balon. Oo. Wala. Bigyan sana kita shampoo. Kapag binigyan kitang pan-shampoo, maliligo ka. Kahit Kasi yung buhok mo na, ano na, buo na, buo na siya. Hindi mo na masusuklayan yan. ito mahaba, ginaganyan. Oo nga, ayan o, buo na siya o. Ginaganyan ko kasi yan. Kaya, kuwan yan, mahaba eh. Namumuo na siya, dapat ano yan, binabadbad. Kuwan ra yan. Tapos ipaano natin na, ipareban. Gusto mo pareban? Kuwan ko ra sa parko ito. Ayaw mo ipareban na, ipabike-belo natin. Gusto mo? Para bagsak. O, diba? Natawa si Shi. Kilala mo si Bike Belo? O, pa-straight natin yan. Gusto mo? Para hindi na nakaganyan makatiyan. Naku, bakit Makati? Marumi. Makati. Hindi naman marami yung buhok ko kay dalawang araw, maligo. Dalawang araw, maligo. Kahit gabi, maligo ako. Kaso palagi ka naman naliligo na, no? Oo. Ay, galing para naman ni Hindi Nani. ako kuwan. Maraming tubig. Bibilihin, bakit hindi ka maligo? Tama. Galing talaga ni Nanay. O, di ba? O, may gold ka pa na, ya. Gold ba yan, Nay? Tago mo na, baka makuha yan. Ako. Naku, Ang hirap yan. Nandoon na sa opisina, Mahal ang gold ngayon, Nay. Walwal ito. Anong walwal? Oh. Ang isa nandoon sa opisina. Kapag ano ulit, pagbalik ko, paano ang kita? Pareban kita, Nay. Gusto mo? Tapos palinisan natin yung kuko mo. Ayan, o. Ano, gusto mo? Oo, kahit aanuhin ninyo yan, bras ng Papayag ka. Dadaling ko yung tsahin ko. Siya yung magre-reban sa'yo. yan. Para maayos yung buhok mo. Yan mo lang yan. Ayaw mo? Ayaw mo, Nay? Maligo. Hmm. Marunong naman ako makuan. Maligo. Ayaw ni Nanay. Ayaw ni Nanay na i-reban yung buhok niya. Magsakripisyo ka ng ibang tao. Huwag yan. Ayaw ko yan. Pero Nay, buti Nay, wala ka pang mga sakit, rayuma, ganun. Hindi. Wala. Wala naman, Nay. 68 ka na, di ba? Oo, 2 taon na lang. Ilan taon na, Tay? 62. Si Nanay. O, paano yan? May bigas ka na. Di, mga ilang araw mo yan? Isang linggo. Ha? Isang linggo. Mga 1 linggo mo yan. Wow, ayos din, no? Kasama na aso dyan, no? Oh. Aso, manok po. Yung tinitirikan ng bahay mo doon, sarili mo lupa yun, Nay? Ha? Sarili niya lupa. Hindi. Binili ko yan. O, binili niya daw eh. Binili ko yan. Oo. Magkano bili mo noon yan? Saan ka ba makatiwik diyan kung hindi mo bayaran yan? Sabagay. Oo nga. So, una dito ako Kaya nakatira pala, eh. kaya hindi ka sumasama sa anak mo kasi may... May bahay naman din lupa. kami sa Antipolo. May bahay kami sa Antipolo. May bahay kami diyan. Dito na. Wala akong pinipili. Dito ako na nakatira. At marami na, iniwanan ko na. So, hawakan mo nga to. Yan, ganyan mo lang. Okay, wag mo na yan. Dito mo lang. Yan. Tingnan mo, Nanay. Oh. Nanay, maligo ka, ha? Ligo ikaw. Bili ka ng shampoo. Marami. Marami dapat na shampoo. No? Yan, oh. Diba? May cameraman na ako. Oh. Anong pangalan mo? Shoutout kay Justin. Yan, maganda na yan. Matulog Pangbiling ulam, tapos shampoo. Kung palagi naman kita nakikita, nung nakaraan, binigyan din kita eh. Hindi ko na lang siya binlag. Ano to?
Wala, kuwan yan. Baka may mga granada dyan, Nay. No? Wala pa. Eh, Kaya, Nay, binibiro lang kita, ha? Huwag kang magalit, ha? Kita ko nga, Nay, may baril. hindi ko dinala baril ko. Hindi ko dinala. Ay, hindi mo dinala baril mo. Hindi, kay Bakit? mawala ang Para bala. saan ba yung baril mo? Mawala ang bala. Liit yung baril to. Ipapakita ko mo sa iyo. Ah, sige, pakita mo sa akin yung Oo. baril mo. May baril pala si nanay. Paktay tayo Binigyan dito. ni Sargento. Binigay sa'yo ni Sargento. Opo. No, sige nga to, ipahatid nga si nanay doon, paakyat. Ala ano, marunong ako. Marunong ka bumarel. Marunong ako. Hindi, ihatid lang yung bigas sa taas. Oo. Oh, Marunong ako umakyat. high blood ka kagad na eh. Oh, yan. Tali mo naman na. Uwi ka na niyan, Nay. Uwi ka na. Oo. Ah, uwi na si nanay. May bigas na eh, oh. May bigas na. Oo. 1 linggo yan. Mga aso ko, 4, 5. Pusa, 3. Oo. Ayun, tama namin yan. Si nanay. Pusa namin. Oo. Oh, sige, nanay. At ingat kayo, ha. Dandaan lang kayo. Ito, patid nga sa kanya. Patid mo nga sa taas. Yan lang yung isa lang, oh. Ito? Oh, yan. Oh, sige, nanay. Ingat kayo, ha. Oh, yan, oh. Inatid na ni Totoy yung bigas mo. Ang tagal na yan, maubos. 1 linggo na yan. Oo. Oh. Ang aso naman ang malakas kumain. Mas malakas pa sa iyo. Ang shoutout sa mga fans dito, oh. Ang dami, oh. Mga kamaritisan natin dyan. Kamusta ang marites for today? Eh, joke lang. Yan. Magdandahan. Ay, naku, hindi, hirap na maglakad. Oh, hirap na tumayo si nanay. Anong mahirap? Ikaw ang Pakita. mahirap tumalunyan. Pakita mo sa akin yung baril mo, ha? Yung baril mo. Oo. Ha, sige. Napakita ko sa'yo. Oh. Baka naman barilin mo ako. Huwag mo akong barilin, mabawasa, kawawa naman ako. Ha? Ah, sige na, Nay, akyat ka na, Nay. Kaya mo ba? Kaya mo makyat? Ah, sige na. Uwi ka na. Kuwan sa akin na hindi ko yan mahawak-hawakan daw ng iba. Oo. Nagbiruan niya sa nandiyan yan sa opisina sa isnis. Apo. Kaya, hindi ko pinatay. Sige na. Wala na. Oo, ingat kayo dyan, ha? Ito ka lang. Oo. May pupuntahan pa ako. Yung mga anak ng Amerikano dito. Oo. Puntahan ko pa sila. Ah, sige na. Salamat. Ah, sige na. Oo, ikaw pa, Nay. Sige, ingat na, ha? Uwi na, ha? May sugat si nanay dito, oh, sa batok. Siguro sakatin ng ano, dandahan lang. Kaya mga kabiyaya, mga kakwela, at paano na bigyan natin si nanay. So, dito palagi pala ito nakatambay. So, pakishare po nito mga video na to. At sana mapanood din to ni Senator Rapi Tulfo. Matulungan niyo si nanay. Ayaw niyang magpaligo. Ilang beses ko na siyang pinilit na maligo siya. Ayaw niya. Ang dami niyang dahilan. So, hanggang dito na lang to. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Yan. Bye-bye po. Tana, ingat na ya. Uwi na. Uwi ka na. O, yan o. Uwi na ikaw. Bye-bye.